So, ayan, good morning. Welcome back sa ating channel. So, shout out sa iyo, Raymond. One hour ago siya nag-comment, mga bibi. Sa ating video, ang sabi niya, Logi ako, bibi. nag ako 1K. Ang binalik sa akin, 18 USDT lang. Hahay. Okay, baka hindi pa siya, sila tapos mag-send, Raymond. Check mo doon sa terlo mo. I-check mo yung, um, yung binigay nilang information. Nasa baba yun eh. Makikita, yun doon sa transaction ng Terlo kung tapos na ba sila magbigay sa iyo. Ngayon or kung tapos na sila tapos 18 USDT lang yung binalik sa iyo. E check mo rin kung baka mababa kasi yung LTC ngayon, baka nung bumili ka ng LTC is mababa siya and then trinade mo then nagbaba pa rin siya. So, posible kasi na ganun mga baby, minsan nangyari na din sa akin yan. Nung chineck ko siya, Ah, uh, oh, hindi naman ako last lang ako nalogi yung mga bibi first time ko mag trade kay Terlo nung coin PH pa yung ginamit ko don don nalogi ako don kasi nga coin PH yung ginamit natin tapos mahal yung fee yung gas pin nya BTC yung gamit ko so don ako nalogi pero yung minsan nagtataka kasi ako kung bakit maliit lang yung ginansya ko yung umaga yung tubo ng pera ko bakit maliit lang nung na-check ko siya bumili ako pala ng LTC mga bibi tapos nung mababa pa yung LTC na nabili ko akala ko yun na yung pinakamababa tapos expected ko natataas siya tapos trinid ko kaagad so ang nangyari mga bibi is mas lalo pala siyang bumaba nung trinid ko kaya konti lang yung tubo ng pera ko kaya, sabi ko po sa inyo, tingnan nyo muna yung chart. Ah, uh, kunyari, meron kayong Binance. Dito tayo sa Binance. Ayan, dito na tayo sa Binance, mga pibibig. Nakikita natin dito yung LTC niya. Is sobrang baba. Kung napapansin ninyo, yung D dito, ayan, bumagsak siya nang bumagsak. Tapos, ito lang yung tinaas niya. Kung napapansin nyo dito, ayan, o yung ganyan. Baba siya, mababa. So, baka, nakabili kayo dito sa mababa. Akala nyo, ano, akala nyo yun na yung mababa, pero mas bumaba pala siya. So, tingnan nyo yung chart. Kunyari, example, ito, bumaba siya. Pwede kayo bumili dito, pero it, i, ano nyo, i-timing it nyo ang pag-trade kay Kunyari, bumili kayo ng 7,839 na price niya. Tapos, hintayin nyo lang siya kahit mag, ano, tumaas siya ng 8,000, parang ganun, 8,000 plus. Hintayin nyo na tumaas, no, bago nyo i-trade kay para double-double yung income nyo. So, ganun yung ginagawa ng iba. Eh, minsan kasi kapag bago, baguhan pa lang tayo, hala, trade lang try, tayo, ng trade, hindi natin tinitingnan yung chart. So, kasi, cryptocurrency kasi yan, mga bibiglang bababa, pa, biglang tataas. So, hindi natin alam, baka expected natin na, ay, mababa na to, tapos, akala natin yun na yung pinakamababa yun pala mas may bababa pa dyan no? so yun lang ang, ang ma-share ko sa ngayong araw na ito mga bibi bago kayo mag trade tingnan nyo muna yung chart bumili kayo sa mura sa mura ang price then i-trade it nyo kay third low na mataas ng price para double double yung income nyo kasi baka mamaya unexpected nyo na nga expect nyo na tataas siya pero mas lalo pala siyang bumaba so yon maliit lang talaga yung tubo sa pera ninyo or else magka-negative ba kayo. So, yun lamang mga baby. God bless po.